Avatar. Tony Boy, hari na rigdi. Okay na sa'yo mo? Ha? Okay na sa'yo mo? Maghugas ka mo kamot nga ning pag Ako nagugas. La, paano po la? ilim mo ka. Oh, mate. Oh, nagugas. Hello mga kahabi! So welcome to my channel. So ngayong umaga guys, may pupuntahan tayong lugar at pupuntahan natin yung isang bahay na ating dadalhan ng konting biyaya. So yan. So dahil po yan sa ating idol, si Idol Roy, sa kanyang YouTube channel, si Uragon Honey. So kasama po natin, isa na napakagandang karangalan po na tayo ay isama at mag-assist kay Uragon Honey. So ito po si Idol Roy, kasama ko po. So yan mga kahabi, si Idol Roy. Yan, hello guys, magandang umaga po sa inyong lahat. So please support Habi, JR Habi. Ganun na lang yung talagang paghanga ko sa kanya kasi talagang sa dami ng kanyang natulungan. So kaya isang napakagandang opportunity sa atin mga kahabi. So samahan nyo kami para makapag-share tayo ng konti kung ano man yung meron tayo. So samahan nyo kami guys, tara at puntahan natin ang bahay na ating tutulungan. So yes. Salamat! So guys, bibili tayo ngayon ng bigas. Ito, napakalamang bagas. So masira mong bagas dyan. Dyan po sa 40 ho. 10 kilos pwede. Guys, bili tayo ng isda kay may kaling. 2 kilong isda po. So may pagdadalhan kasi tayo nito. Ito may saging. Ano yung dala nyo tayo? Namuting kahoy po. Ano po kaya? Tig-order po kaya yan dyan sa luhasan. Ano man sana po. Kasi yan po, duman ikaate. May kasama tayong isa din tutulong sa inyo. So, si JR Habi. Ayan. Hello te. Hello po. Sa yung pamilya. Saan paano doon na tayo sa bahay niyo? So nandito na tayo sa may bahay ni ate. Kasama natin guys si Uragon Honey. Yan. Ito yung bahay niya. Tapos guys, may dala siyang 10 kilong bigas. So napakalaking tulong po nito. So bukod dyan, ito yung madagdag pa. Saan ipasok muna natin ito guys. Maraming salamat ulit JR Habi. Sabi dyan. Patuloy lang ito. Yung masagay rin pag okay yung kamugta ka na rin. Mada boys. Hello be. Anong pangalan mo? Angela po. Angela. Angela. Ilan po lahat ang anak mo? 5 po. 5. Si Angela. Pangalan mo? Si Doding. Doding. Joy Joy. Joy Joy. Tapos yung isa?
Like kami. Sila kami yon. So yung isa, Ayun po duman si Tony Boy. oh yun nakita ko doon sa video ni Ragon Haning naka-jacket tapos naka-sombrerong pang cowboy. Opo. Ano po nang kakalakal po niya. Ah, Nanghahanap po sila ng kalakal. mahiguson man. Para po dahil sila makakwarta. Ah, okay po. Tatabang po lawan sa araw. Okay lang po Ate Rosang makikiluto kami dito. Opo. So lutuan ko po kayo pang ulam, tapos magsaing tayo ng bigas. Lutuan ko kayo ng isda. Sabi ko niya po, lutuan ko daw ng madalang kita. Tanahiling ko sa video nindo, nakita ko yung video niyo nung nakaraang linggo na nagpunta dito si Idol Roy. So yan. So yan mga kahabi, so nandito tayo ngayon sa bahay ni Ate Rosa. So kasama ko si Idol Roy kanina at si DJ TV official. DJ TV, idol ko din yan. Yan. Magluto tayo ngayon ng isda. So gagawa tayo ngayon ng sweet and sour na isda. At sa mga bata naman, fried fish na lang tayo para alam ko naman yung mga bata gusto talaga prito. So yan guys, tara magluto tayo. Tara guys, yung gagawin nating tanghalian ngayon. Ito yung nabili ko guys ng mga kanasi. So mga biningwit ito ng mga ka-fisher folks natin dyan sa Tigaon. Ayan kanasi. Tapos meron dito konting dinapipritosin natin. So yan, lutuin na natin to. Lagyan natin ng UFC sweet chili sauce. Lagyan natin ng carrots, sibuyas, bawang. At ang paborito nating oyster sauce. Yan guys. Tama-tama. Bakit na Roy? Ang road ko na. So balis guys yun na Idol Roy. Kasama yung kapatid niya. Bumili ng materialis natin. Swerte mo ate kasi tinulungan ka ni Idol Roy. Ito pasalamat po po. Pag mayo ka tinda, dahil mayo ka matabang sa muya. Dahil po sa inda, natabangan po. Isisay po siya. Tapos si Kuya Bong po, Tolentino. Kumayo si Kuya Bong dahil itong gadan makauli ito sa agong ko. Maraming salamat po. Ay, so gumutingon yan. Gadan na. Ganda na. Dito sa nainin mo kayo minsan sa may dating PNP station. Luma sa kantong ito. Tirahayan ni to, payong. Nagira yung payong ito. Yun, nahiling ko na pala na agong. Kanina guys, nasa lubong natin si ate, may dalang saging, tapos ano yan, kamuting kahoy. Ugbos po kang kamuting kahoy. Talbos kamuting balinghoy. Saan mo ko nagdadalahon? Diyan po sa may, ito po, may aki po dyan na, may aki man pong lalaki. Order? Po maayo po. Dahil po anak ko nakadalata. Nagparaan na kaya ako, nagparagabi po ako dyan sa tanuman niya. Yan ang niya, ang taniman niya dyan. Mahiwas po yan. Abot po ang duman. Ang iba po dyan, dahil ko nakakaya, dahil ko naman po nagagabihan. Gabangan mo si mama mo. Mayo, nagtatabang sa kuya, di paggabi. Ini man, ikaw pa eskwela ko yun eh. Sabi ko mag-eskwela sana ka mo hanggang kaya ko. Iyo. Yan ang yaman nindo. So sa pang-araw-araw mo Ate Rosa, so yun yung pinaka-routine mo dito, nagbibenta ka ng Yun mga... po, manakamuting kahoy, batag po, pananim mo. pinya. Iba po kami mga tanong ng pinya po. Kung may bunga po ang pinya. Talagang kumbaga, farmer ka pa, no? Opo. Nung nakarang araw sana, nakahuli kami ng mga alimango.
ang tig-isip ko kaya, baka may mga allergy may mga allergy baga yan. Tapos ano na, medyo 4 na araw na. Kasunod ate, pag nakakuha kaming alimango, padalahan kita dito ng alimango. Wala man allergy yung mga anak mo. Salamat. Natatakot sa Tipsik. sana si Doden. Ako ay natiksikan tulo sa liog. Sangkon. Bako. Mga kantanay. Okay lang tayo makan ko rin. Di para makasakna ka gatay. Ayun po. Makan. Duman mo na, no? Duman sa may tawo. Ito guys, si Tony Boy, yung anak ni Ate Rosa. Nag-send ka? Kalakal po. Nagkalisyon ko na? Naghanap ka ni ano? Kalakad. So, ibibinta mo ni? Very good. Very good si Tony Boy. Ay, ba ka mo? Ay, ba pa lang ako. Saka kumusta? Nakadakol mo. Marami ka na. Hindi, iyo pa lang ito. Hindi pa yun na nabinta na. Nagutom na ka mo? Teka pa gutom? Dito ka na nagutawan ka eh. So guys, niluto tayo ngayon ng sweet and sour na isda. Pahinta guys. Lagayan ko na lang pahinta na po ako. Guys, lagyan natin ang ating supran sa UFC pala. Chili sauce. Lagyan natin ang ating carrot para luto na. Yan guys, luto na yung ating sweet and sour na isda. At ito yung ating fried fish. Sarap. Sanga ni makahiwas-hiwas. Tumuro ko sila dyan palibot. I-assist na nila ang mga aso. Serimitan, sibuk. Okay na siya mo? Okay na siya mo? Paano ko lang? Ako, mati. Salo-salo. Panginoon, patuloy ng iglesia sa kanilang pamilya at halagahan. Dapat malap sa kanila ng mga sponsor sa pamagitan ng channel ng Bago Ani. Salamat Panginoon sa mga biyayang binibigay mo sa kanila at bigyan mo kalakasan sa kanilang katawan ng biyayang pagpapagpapit sa pangalan ni Jesus. Ayan. Ayaw magdamot, basta mahinit. Ang makaubos kang kakanon may premyo. Gupitan mo sinda. Yan mga kahabi kasi si Idol Roy. Dati siyang barbero. Barbero yan. Ilan taon na ba ito? Abo man niya magpagupit. Ha? Abo. Bakit? Ayaw pa Dama ka yan. Idol niya maghalabang buhok.
Araw niya po si Agom. Ito po si Agom po. Halawa po. Tigay niya. Napagmalayan Yan guys, ayaw daw magpagupit. Suggestion, Idol Roy. I-reband mo na lang. Ang problema, hindi ka pa siguro nakapag-reband. Hindi ko marunong magsaman. Si Dudin. Kung taon na kang 50 na pagupit ka sana. Ikaw daw. Magupitan, yung magupit, ikapa ang babayadan. Go. Gusto mo? Duman sa tigal Yeah. ng bayan. Pinta mo mo? Pirang gusto mo? Saan ka to? Dahil sarong ano na sana? Sarong stick. Oh, itong sarong patos na stick. Oh. Ikaw kung Lollipop pa. Oo. sa susunod na pagpunta ko dito, gupit ang bayan. Okay lang. Pumayag ko guys. Ito lang po. Yan guys, nauna nang kumain yung mga nakakabata. Yung panganay naman nagpahuli. So yan, mga very good talaga. Pinauna yung mga maliliit na kapatid kumain. So yung dalawang panganay na ate at kuya, huli nang kumain. Kanina pa sila kumakain kasi ano talagang nasarapan ba kayo? Ayan, very good. At least nasiraman. Wow. Basta, di ba maubos? Basta busog. Di baling maubos, wag lang paglaro na eh. Maduang orasan, duang angkan. Oh, nakatulo ng doble. Nagutom kaya sa duwang panganay. Nagsakdo pa, nagsap na. Yung isa nagkalakal pa. Nagutom pagkakalakal, kuya. Very good. Ate Rosa, maadagos na po kami. Tuloy na po kami. Sa sunod naman, pag nakadago po kung hanit, tawan ta ka. Iya. Gusto mo man lang hanit. Pag nakakuha po akong hanit, tamada ko pa ako. Iya po. Sige po. Salamat po sa inyo. Iya po. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. So yan guys, hello mga kahabi. So tapos na po na kumain yung mga bata. Si ate tapos na. So magpapasalamat tayo kay Idol Roy sa kanyang oras na ibinigay sa atin para tayo ay magkapag-share din ng konting biyaya. So yan mga kahabi, so kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like our videos and hit the notification bell para updated ka sa mga videos natin. So God bless everyone, bye bye!